Samantala, balikan po natin po yung David Ilocos na puspusan po sa paghahanda sa palarong pambansa. Kasama natin, Idol Matthew Pacheco pa rin, nagbabalik ka. 104.7 IFM. Report! Puspusan ang isinasagawang paghahanda ng kagawaran ng edukasyon para sa mga national school events na i-host nito. Kabilang na ang prestiyosong palarong pambansa na gaganapin sa probinsya ng Ilocos Norte na nakatakdang isagawa mula 24 ng Mayo hanggang 2 ng Hunyo. Libo-libong student athletes mula sa 17 rehiyon sa bansang inaasahang dadalo sa taunang palaro. Kaya't naiplano na rin umano ang mga billeting schools sa tutuluyan ng mga ito. Tiwala naman si DepEd Ilocos Assistant Regional Director Roda Razon na magiging matagumpay ang mga kaganapan sa tulong ng mga opisyal at stakeholders. Dagdag pa niya, magandang pagkakataon umano ito upang ipakitang likas na talento, kagandahang loob at pati na rin ang turismo sa rehiyon. Samantala, nakipag-ugnayan na rin ang kagawaran sa hanay ng Office of the Civil Defense para sa seguridad gayon din sa emergency response kung kakailanganin. Samantala, sa rehiyon din isasagawa ang National Schools Press Conference at National Festival of Talents na gaganapin naman sa probinsya ng Ilocos Sur. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan. Ito si Idol Matthew Pacheco. Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.